sometime in 2022 nung sinimulan nila na talagang tanggalin yung kabuuan daw po nitong bridge. And mukhang kukunin naman din daw ito ng government, sabi. Sa totoo, the sad truth, sad reality sa kada development, tapos may madadaanan na ganito. Ay nako, anong takeaway nyo dito mga S-friend? Ano kayang plano nila dito? Sakali man meron din kayong mga old photos o kaya kahit mga old videos na andirito pa rin yung bridge, pwede nyo naman po kaming i-PM, i-comment nyo na lang din po, i-attach nyo yung photos para may pakita din natin yung mga lumang kuhang larawan or videos